Samantala, Mr. Pangasinan 2026 handa nang magpakilig para po sa kanilang prelims at Coronation Night. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Maya. Handa na bang masilayan ang mga nagniningning na pambato ng ating mga bayan dahil ang pinaka-inaabangang Mr. Pangasinan 2026 aarangkada na? Nakapanayam ng inyong lingkod, sina Patrick Bautista mula sa Urdaneta City, Jeremy Ong ng Bayambang, Clyde San Diego mula sa Calasiao at Cyril Centeno ng Malasiki para sa programang IFM sa umaga. Ang mga pambato nating ito ay dumaan sa matinding screening at interview para mapabilang sa top 26 kung saan ang mga kwalipikadong kandidato ay nasa 18 to 30 years old. Ngayong darating na May 2, 2026, gaganapin sa Urdaneta City ang kanilang pre-pageant at preliminaries kung saan sasalang ang mga ito sa isang closed-door interview at rarampa kinagabihan para sa swimwear competition, formal wear at isang designer fashion show. Sa naturang preliminaries mula sa 26 candidates ay pipiliin na ang top 13 na aabante sa Coronation Night na gaganapin naman sa May 9, 2026 sa bayan ng Rosales. Para sa mga gustong kiligin at sumuporta, may mga available na tickets para sa pre-pageant at coronation. Bisitahin lamang ang official Facebook page ng Mr. Pangasinan para sa detalye. Mapapanood din dito ang buong event via Facebook Live. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.